Mabayantag atal. Mabayantag atal. Sige, bababa mo. Nakanay sa view. Isa. Wow. Hello guys. So nice. Wala pa din kayo naligo, no? Wala pa kayo tao. Mabayad lang na. Hindi balot po. Nice day guys. Wow. Saan ka dito? Ano yan? Yan po. Hi guys! Naami karon sa Mimbalot Falls. Yan, wala pa kay tao kay early in the morning pa ngayon. So 8 p.m. Yan, walang katao-tao pa lang. So, kasamahan ko. Pagka nice. Ako yung mga swimming pool doon, oh, sa baba. Ito na ito sa tuktok ng falls.